Isang pangmalakasang video na naman to mga kastudyo dahil for today's episode ay kakain lang naman tayo ng 21 dishes na iba't ibang luto ng tuna. Mayroong inihaw na tuna, tinula na tuna, kinilaw na tuna, paksiw na ulo ng tuna, buntot ng tuna, dynamite tuna, sashimi tuna. Di ko na alam ilang tuna na yon mga kastudyo pero isang tuna pa nga. Lahat ng yan ay matitikman dito lang sa Bilya Tuna Restaurant na located right across SM Mabolo, Cebu City, South Wing entrance beside San Beda Tower. Napakalawak ng parking area na dito mga studio kaya pwede kayong magdala kahit 10 sasakyan. Hi sir, good afternoon! Welcome home! Napaka-welcoming ng mga staff nila dito. Simple lang design ng restaurant nila pero napaka-homey ng vibes. Kaka-open lang ng 2 branch nila dito sa Cebu. Isa sa Mabolo itong pinuntahan ko at isa naman sa Poblacion Liloan. Sobrang fresh ng mga tuna nila dito mga studio at laging bagong luto ang siniserve nila sa mga tao. Kaya't healthy na, tunay na masarap pa. Ayan ang mga food mga studio. Hi sir, good afternoon. Nana at ang dali sir. Wow! Ang tinola. So tara mga studio, isang matinding kainan na naman to. Pray muna tayo bago start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Dito tayo magsimula mga studio sa Tuna Belly. Yan, grabe, ang laki nito. Wow! Tara po, kain tayo mga studio. Yung lasa niya, nuot na nuot sa loob ah. Ibut. Panalo, fresh na fresh po siya. May pagka-juicy siya sa ilalim ba. Wow. Wow, daming sili niya. Gamit kayo ang kwan. Kung nabili ba, munti ko na maubos ng laki. Manatin yung kidilaw nila. Nalo, ang sarap rin. Tinulaw. So tukil ito mga sudyo. Mas lalong umanghang yung tinula kaya angahan ng sasawan. Sarap talaga ng sabaw pag tuna talaga. Dito naman tayo sa tuna sisig. Wow. Sisig pa rin, no? O tuna pa rin na ginawang sisig. Isang malaking subo. Wow. Parang hindi ko umalaya na tuna pala to, parang baboy din lasa mo. Ang sarap.
Itong pansit, hindi to tuna. Yung kuha ng sagol ba? Wow. Panalo din po yung pansit nila. Tikman naman natin itong tuna sa simi nila mga studio. Lagyan natin ng lemon. Saka itong wasabi. Yan, sagol na to na. Yan o. Slow mo ito dali. Ang sarap. Fresh na fresh talaga yung tuna nila. Dito tayo sa tuna nuggets mga studio. Yan, tikman natin to. Oh. Sa mga bata na hindi mahilig sa isda, ito pakain nyo. Kakain nyo, hindi nila malaman. Yung isda pala yung kinakain na. Dito naman tayo sa tuna dynamite. Yan. Wala mo ng ketchup to. Sobrang crispy nga. Dito naman tayo sa tuna tapa mga studio. First time ko matitikman to eh. Mayroon na pala tuna na ginawang tapa ba. Dalasan beef kasi yan eh. Yan. Curious ako sa lasa dito. Sarap din, tapa talaga. Masarap to sa breakfast mga studio. Tuna bagaybay. Ito yung lamang loob ng tuna mga studio. Ang mga pagkain na dito, masarap talaga. Ang galing ng pagkatimpla, saka fresh. Ito, tikman natin to. First time ko din makain ng ganitong luto eh. Parang adobo yata yung magaluto dito. Masarap din siya, para siyang atay yung lasa ba. Bicol Express. Tuna pa rin to mga studio. Lahat ng product na dito, tuna talaga. Yan. Saka ito mga pagkain na good for sharing na. Mura lang din mga prices nila. Yung Bicol Express na dito, sakto lang yung pag-anghang na ba. Hindi masyado maanghang para sa akin ba. Pero baka sa iba, maanghang na to. Tuna pa nga mga studio, ayan o. Wow. Ito naman kakaiba ito mga studio kasi ito yung tuna ribs. Yung sauce ito parang barbecue sauce. Tikman natin to. Meron din palang ribs yung tuna. Wow. Parang makain ng chicken wings, sarap. Tuna head paksiw. Yan. Rito ni Sakso, mata oh. Sus kalami. Hindi ka ni may lami oh. Taba.
Ang sarap ah. Ang sarap ng sabaw. Uy. Oh. Super mga studio. Grabe, the best yung timpla niya dito sa tuna. Dami ko na nakakain. Grabe yung mga studio. Ang sarap ng pagkain dito sa Bilya Tuna Restaurant. Dito ba ito located sa harap ng SM South Wing. Katabi po ng San Beda Tower. So ayan, kita-kits tayo sa sunod na makainan session. Bye-bye. Mayroon din pala sila dito ng halo-halo at saka mais con yelo mga studio. 89 pesos na to. Panghimagas ba? Mais dito po? Mikos-mikos no? Mais dito? Hmm. Wala ko. Hindi ano po na kong mais.